Ito, kain na kami. Ito yung red wine namin. Yung si Valle. Ayun sila kumakain na doon. May ayaw yung mag-wine? Oo, gusto ko. Dito kay mami yan. Ha? Dito. Ikaw hindi ka magwawan? Nga pala. Bigla. Also, gusto ikaway na ayun. May Hindi mas ba? Kilo ko naman? Oo, ayan. Tasting. Marunong ba? Masarap. Yung semi. Dali mo dito. Okay. Una mas basos. Kupit. Gracias, señor. Gracias. Ito na, kainin namin. Oh. Panay tenderloin namin. Taka lobster. Green cheesecake. Sorry. Okay. Yes. Ano in-order mo, Becca? Kain na kayo? Ano? Beef? Thank you. Two cheese? Two cheese? Yeah. I know. I Hi! finally did. No cheesecake, no nothing. Gutom na ako. Tum ka na ba? O yan. Very. Thank you. Berry ba? O. Gracias. Ako ito. Si Valle yun. Nagilala. Ito rin lahat na yun. ¿Quieres tarta de queso? Chocolate, postura, por favor. Ito namin sa oras. Merry Christmas! Okay. Okay, dan. Ito. Kain kami ha. No? You like Coke? Beer? Water? Wala. Pagka nainom. Apple? Or no fresh? Ito ka na. Apple juice? Two? Bukas kami.